Today, the very special is ating birthday celebrant si Selena and Celine. Okay, everybody, let's all welcome Selena and Celine, Mommy and Darren! Boni ka pa, tas fish ka pa. Ginaya. Pwede namang rat, pero gusto niya bunny. Bunny! Pwede namang rabbit lang. Boni po. Bunny ka pa muna ha, mamaya ka na. Eto muna. Taray, order check. Taray. Tanong ko bukas yun, may aura ko eh. Pangalan? Batch. Batch. Anong animal sa'yo? What are the sounds of dog? Ow. Wait lang. Kanta ko ng breed. Kaya ha, Oo. Okay, ano gusto mo? Ba? Okay. Selena and Celine. Ask lang kamay. Baka bigyan ko sa pakin. Ready in 1, 2, 3, and go! Fish, anong sounds ng fish? Tapos may action pa. Doon ka naman. Okay. Fish gumagano na. Ganun ha. Gusto ko sa'yo, George. Ganun ha. Para mas maganda yung Ano, mamaya, may iingi ka nito. Okay. So, yung isda kasi namin, idol si Dante Gulapa. Yes. Pakita mo ano ha? Dante Gulapa. Papakita ka niya ako Hindi ka gaganon ha. Hindi ka gaganon ha. Si Dante Gulapa yung gaganon ha. Ganon.
Yes! Ganun ko. Tama ka nga, Johnny. Johnny, si Raddy din na talaga dito. Oo, bakit? Everyone, palakpakan na kayo Diyos sa aking bakila. Itigay ko, Diyos mo to, ha? Pag nag-trending ka dito, kukunin ka ni Jessica Somo, ha? Ibig na sa ano niya. In 1, 2, 3 and go! Sabi ko sa'yo, ba't gusto niya yung gano'n din? ibigay ko lahat sa kanya. And now, go! Okay. Yan triple XL. 8XL to. Daddy, wait lang. Daddy, tanungin natin si Robin. Robin, anong pakiramdam ng manalo sa game? Sobrang saya. Parang tanong ko yung sobrang kaya niya eh. Sobrang saya. Okay, muna sa dito. Meron tayo meron? Okay, dito ang front. Dito ang front natin. Dito ang front. Okay. Face na order? Okay. Gusto kita sa dulo ka. Okay. Isan. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. Tandaan niyo number nyo, ha? Number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pag tinawag ko, Jenny! Sabi niya, ba't ako? Pero ako na po ayaw. Ang galing! Na-pressure yung mga candidates natin. Paano natin alam ito? Ginalingan ng sample. Bigyan mo ng pesto. Bigyan mo. Ayan. Ito sa'yo, ha? Ang galing mo mag-aerobic, ha? Oh my God! Sinabi ka ng mga candidates! Alex Del Rey, napakaganda, napakasasino. Ano na? Candidate number 4! Get your pepperoni. Get your pepperoni, ma'am. Congratulations! Thank you so much. Masyado pinagalingan, ha? Ang dahil pa sa kami ko number 4. Okay. And now, number 1! Oh, ang galing! Sige pa na hula! Biglang yung makupasensya na po. Hindi na naman kababayan. Hindi na mabayan ng mga kalalakihan. Northern candidate number 10!
Question ni Mami. Yeah. It's just for fun and that's really Miss Universe. Okay. Candidate number 3. Thank you so much. Sabi naman niya, yes! Sabi niya, ang sakit naman niya. Hindi mo lang ganun. Eto na. Hello. Where's Mami? Mami, dito ka? Saka na. Saka lang, Mami ah. Sige, upo ka muna dyan. Ang nag-iba ng Miss Universe ang Jollibee Cash and Carry. Oh my God. Maganda, napaka-sexy. Hindi na ng mga kababaihan. Gagaliwan ako ang kalakihan. Mga kalalakihan. At isa sa naging dana ng Pilipinas. At nag-top 1 sa Heaven's Hill. Wow! Higit sa lahat. Ang paligo sa puso ni Ding Dong Dong. Dito ka lang. Si Mami, di ba ganun? Nahirapan na sa alayo. Magbubodo na lang ako. Fine. Alam mo na natin po ang ating mga guest here. Congratulations naman. Natin ang hotel na pinag-Jollibee. Thank you, Miss Selena and Jollibee Cash and Carry. Alright, wait lang. Everyone, buy their plate na po or Alright, wait lang, Daddy. Mami. Ako, baka magkikita agad sa mga dito. Diyan po makingin ang kutsara mo. Picture mo na tayo. Thank you. Picture pa kasama kayo yan, Mami. Diretso mo na tayo ng photo-out natin. Review sa ito. Are you ready? 1, 2, 3, go smile. 1, 2, 3, go look here. Look up. Look down. Burger. Hey! Alright, listen pa. Lahat na ng relatives po ni Daddy. Ano na ba? Okay, wait lang. Each of you, happy birthday, Selena. Hey! Nasabi na sa rin tayo, ha? Ready, go! In 1, 2, 3, and shout! Happy birthday, Selena! Hey! Wait lang, ang hina. Yung 1, 2, 3, and go! Happy birthday, Selena! Hey! Up! Pagdahin naman tayo. 1, 2, 3, and go! Thank you for ice cream, so good, delicious strawberry. Ano ba? Sige na, sorry. Saan ba ka Jollibee? Ready? Get set. Everybody, let's sing with the palabi ng 1, 2, and go! Happy birthday to you. Luna! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
and Salade in my count. Make a wish on the candle. Say by say kayo na nawa. Ready? In 1, 2, 3, and blow! 1, 2, 3, and blow! Yay! And now, ibigay na ni Jollibee ang entry wishes pa si Ninang Salade. Unang wish ni Jollibee pa si Ninang Salade.